Hi guys, so first things first, my name is Christine. This is all about my digital product na binabanggit ko sa TikTok. So what is a digital product? A digital product is something na pwede mong mabenta online, na hindi mo na kailangan pang magbenta ng actual product. Hindi mo na kailangan magpa-ship, mag-stock ng mga products at maghanap ng supplier. Magsisend ka na lang ng access sa mga buyers mo. For example, may bumili sa'yo. Isasend mo na lang yung link ng binili nila. Halimbawa, ito yung template sa Canva or sa Google Sheet, PDF file or e-books, ganyan. Pero ang akin, ang digital product po is a digital course that you can resell right away. This is a master resell rights. So if you're not aware what master resell right is, it means kapag binili mo itong digital course na sinasabi ko sa'yo, you can resell this right away. Kumpara sa ibang mga digital course, kapag in-avail mo, for example, about sa pagiging virtual assistant, you want to be a virtual assistant and you avail a digital course about being a virtual assistant, yung course na yon, hindi mo siya pwedeng ibenta sa iba. Kasi baka copyright ka or baka i-report ka pa ng may-ari ng course. But this one with my digital course, pwede mo siyang i-resell kahit na hindi ikaw yung gumawa. And you don't need to start from scratch kasi pwede mo siyang i-rebrand on your own. To start, this is Wising Maya Digi course. And kung right now napapaisip ka na hindi ko magets, paano ba yun ibebenta? Saan ba ibebenta yan? Ano ba yung mga kailangan gawin? Guys, ayun na po yung purpose ng course natin, okay? Step by step po yung nasa loob. Guide talaga siya na all in. Ayun yung reason kung bakit wala ka makikita online kung paano ba gawin yan. Ano bang gagawin dyan? Kasi nga po, nasa loob siya ng course. Even the marketing, even the strategies, nasa loob po siya ng course. So kung napapaisip ka kung paano mo siya i-resell, ituturo po siya mismo sa loob. So you don't need to worry about that. All you need to do right now is intindihin mo muna tong explanation ko. And if you are interested to proceed, please message me on Instagram. If you are wondering kung ano ba ang nasa loob ng course, you may pause this video for a while and pwede mong screenshot. Ayan yung nasa loob. And as I said earlier, guys, you can resell this right away. Kahit na hindi ko yung mismong gumawa ng course. Yung mismong babayaran mo sa akin na course, kapag sinend ko sa'yo yung access, ayun mismo yung i-resell mo. So, hindi mo talaga kailangan mag-start from scratch. Now, ang kagandahan dun, magkakaroon ka ng libreng funnel na pwede mong i-rebrand as your own. Paano ba talaga nag-work itong digital product selling na nakikita mo sa TikTok, Facebook, or Instagram? But first things first, I want to share with you our 3 ways to earn para mas maintindihan mo kung saan mo ba magagamit itong course na to. Number 1. You can resell our existing course. Ibig sabihin, pwede mo tong i-rebrand and i-resell. Bakit? Kasi mayroon ka makukuhang libreng built-in website and funnels na pwede mong i-edit at i-rebrand as your own. Step by step, dun sa loob ng course, ituturo. If wala kang idea right now, yung di ka, wala ka talaga idea sa mga itong bagay-bagay, don't worry kasi lahat ng details na kailangan mong malaman, nandun na sa loob. Even the marketing strategies. Number 2. You can create your own course. Example, you are a social media manager and gusto mo mag-build na own course mo, like isi-share mo yung expertise mo, yung mga tips mo. You can also use this kasi step by step tayo dun sa loob. Guide talaga siya at kompleto na. Number 3, if currently you're a freelancer or an aspiring freelancer and gusto mong mag-upskill, gusto mong matutunan kung paano ba talaga gumawa ng mga digital or online course ay para sa iyo to. Alam mo ba na right now sa ibang bansa, sa US and UK mostly, napakadami naglalabasan ng mga coach at nagbibuild sila ng mga course. Why? Kasi naiintindihan nila na when it comes to selling digital products, talagang napaka-passive niya. Lalo na kung i-market mo talaga ng tama. If you're asking kung legit ba yan, of course naman, yes. Diba? Kasi personal profile ko na to. Public ang IG at TikTok ko, kaya hindi ko sisirahin pangalan ko para lang dito. If hindi ito legit. At kung tatanungin mo ako kung pwede ba yan sa mga beginner, of course, kasi sabi ko nga sa inyo guys, diba, na lahat ng kailangan mong malaman na details mula sa simula hanggang sa dulo, nandun na sa loob ng course. Depende lang if pipiliin mo is mini course or full course, kasi dun sa full course, kompleto na talaga yung inclusions niya. Kung tatanungin mo naman ako kung kailangan ba ng maraming followers, the answer is no. Kasi meron ako mga resellers na mga nag-avail sa akin,
Wala silang followers nung nag-start sila. And right now, alam ko naman na aware kayo na sobrang daming naghahanap ng opportunity online. Kaya yung mga account nila from zero, thousands na yung followers. Gawing short, hindi mo kailangan ng maraming followers. Kasi isa sa ituturo dun sa loob ng course is yung way para magkaroon ka ng followers or mag-gain ka ng audience. And remind ko lang ulit kayo guys, again, hindi po ito networking. This is not pyramiding scheme. Hindi po is purely selling business. Magre-resell tayo ng digital products which is specifically this digital course. Course is all about kung paano gumawa ng course. So halimbawa, hindi mo gustong gumawa ng course and then yung number 1 yung para sa'yo. Which is, i-resell mo lang siya, i-rebrand mo siya. And again guys, konti pa lang ang may alam itong opportunity na to. Kaya if you want to learn more about this and if you've decided na i-start mo na kaagad to, you can just message me on Instagram and you can send your payment right away para masend ko sa'yo agad yung link doon sa access ng course natin. So, yun lang naman guys. Kung may pa kayong katanungan, message nyo lang ako, huwag kayong mahihiya. And yan, thank you so much.